Ay, ala, tama na. Amagi na diri. Ayan, nakapulot na. Asa? Sa umakyat? Si ante. Yeah. Nanguha si kuya. Lang dami, ang dami. Natutuwa talaga yung mangingi tayo na sanda. Ang saya ng mga bata. Lagay ko to sa page. Ayan, natupad na talaga yung santol namin. Nangingi ng santol. Hinog ko lang kulo. Ang imong fans de, ang mga bata man de. Sila taga-punit. Picture lang. Tama na natin. Ano, bigay natin o doon. Doon. Yun. Ay, mga na lang na. Iyan na. Picture lang ko. Picture lang. Yeah, picture lang ko ya. Picture ko ba? Ay, magpa-picture. Para sa ko ah. Hinog niya? Iya, imo ya. Ihatong kay kuya. Mana? Iya. Balit na ako siguro nila. Salamat ya. Wala na isa oh. Oh, isan, magina isan. Ayan, sure. Ayun ko kabantay niya muna ba? Tara, natumba kayo pa muso. Kung di tungod sa santol nga nakita ni kuya. Hala, motor! Hala! Hala, te! Salamat kayo, te! Bantay niyo mahurot. Topa! Topa sa... Bulong-bulong mga bata ba mo sing pangatkat niya. Ay! Mahadlok ko ba ma? Ah! Ano sa ay langayo ni nice. Wala ka kay ko kay kaming isa ni nahagbong na ni dire. Ay, nahagbong, te? Sansan. Kapit ko kan sansan dire. Ay, jud mo to nahagbong siya. Ayun, nabay napiangan nga nag-ano kuan, santol. Yung pamangkin ko. Oh. Kasi dupitan niyo yung tatay ko sando na hindi na mo. Namumayata ng isang beses. Ay di nakyat niya ng ulo. Ay dito on. Oh, kasi ang yung ano niya, yung branch niya. Salamat kayo, te. Kuya, gay nakakita ang santol, te niya. Moto nakita na mo. Ato dito, te. Nangala ikaw. Si Joan. Pagkaimala. Himala. Himala kita ingon. Oh, grabe na to. Kay mo ang gapon. Iyara man na ipakuha tanan. Kalingaw na siya arog dito. Gani. Gani. Ay, ang bakba, di ko Wala kay ana. Di na makakuha santol. Jud ko ganahan anak lagi, ay lagi ko kuno padunggaan ng bad word. Na. Kay maura ginay kontra na ko tanan. Di na dyan makakuha santol ni. Ay! Sa cellphone ni Erdia.
Ang gwapa kayo ning nangayon sa atol pa nangala. Kisa may nangala ninyo. Naglibog mo. Ikaw nangala. Dili sa tijuan. Pero hindi ito ang nakita natin. Oh, hindi yan. Hindi talaga yan. Diyan yun, no? Mataas yung kahoy. Hindi ang pinakamataas. Buti na lang sinabi mo manghingi tayo. Di napunta tayo doon. Matamis pa naman. Matamis talaga. Tapos ito. Kasi ang iniisip ko, kung hindi matamis, ano sa suka. Lamig na sa ate ang nagdala sa atin. Sorry, God. Hoy, minyo na ni. Hoy, nga nung ikaw man